Okay guys, nandito na tayo sa Campur. Meron silang hanging bridge dito. Maganda mag-drone dito, kaya try natin mag-drone. Karugtong din ito yung Balingasay River. Ito rin po yung karugtong niya. Ganda naman tong ano na to. Hanging bridge. Pwede yung sasakyan. Wala, pwede magbalsa. Ayun. May floating din pala sila. May gulong-gulong. Doon o. Ganda. Okay, parang iPhone Pro Max na, hindi naman ah. Sige, tama. Siyempre hindi matatapos ang picturean dito guys. Minsan lang kami pumunta dito kaya sulitin na. 1, 2, 3. Asa pa. Yun, nice. Ganda oh. Ganda ng tubig. Wala kayong buhaya dito? Sige, sa panaw tayo. May entrance to. May mga hugot daw dito eh. Nadanong na daw na Antiligaya yung hindi niya madandanong. Doon sa TV ko lang nakikita mga ito yata. Hindi mo alam na may ganito pang kagagandang kwan sa ano no, Pilipinas. Nakatagong ganda. Oh, pag namahal na saktan. Nagmahal na. Ay, nagpunta na sila ano dito ah. Dito ba 'yon? Ay, Kamsawi pala 'yon. Nagmahal, nasaktan, nagkampur. Aroy, sinong nagmahal at nasaktan? Sa Antiligaya yata yun ah. Campur. Upuan ng naghahanap ng jowa. Ante, upo ka dito. Sige lang eh. Sige na rin daw eh. Oh, yan si JJ. Oh, sabay picture. Samahan mo ako eh. Picture mo kami dalawa ni Peng. Sinubukan kong magtampo. Ako yung nagsuri. Muta eh. Siya pa rin pala yung nagsure. Oo eh. Ikaw talaga yun. Oo, ikaw talaga. Handyan dyan kay. Ah, Antiligaya, bagay ka rin dito. Sinubukan mong nagtampo pero ikaw yung nagsuri. Doon, gusto daw ng Antiligaya sa may umok. Puro trabaho, lumandi ka. Bagay tayong dalawa doon. Ano? Bagay tayong dalawa. Anong nakalagay? Huwag puro trabaho, lumandi ka. Oh, lumandi ka daw. Oo, lumandi na. Dito. Yan maganda mag-akyat. Ako na nagaganyan-ganyan. Tag isang step. Sunod-sunod. Dito yung nag-video. Pataas. Yan ang step na yan. Ay, sumunod dyan. Pero may shade. Okay, 1, 2, 3. Tingin! Yung pa, may hugot pa doon oh. Madaling sabihin na ayaw mo na. Pero sumandok ka pa. Huwag puro trabaho, lumandi ka. Grabe naman siya. Huwag puro trabaho. Madaling sabihin na ayaw mo na pero sumandok ka pa. Parang tayo to yung mararawot. Dali! Yan, J.O. Walang kayo. Picture, walang kayo. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Nagpicture ka dyan, madaling sabihin na Oh, ayaw ikaw mo na. mandok ka pa. Lahat. Lahat na ng puno.
ganda oh, puro kaanyugan. Game. 1, 2, 3. Ito po, ganda to. Malinaw. Meron pa dito oh. Wala na akong pira. Sana kayo rin. Hindi, okay lang. Ayun na may ano. Napudot. Pagod. Papakain niya, napan. Mahalin mo yung sarili. Tapos single ka pa rin. Kaya doon na naman tayo peg sa taas. Ano? Ano Kuya Dan? Kung single ka, mahalin mo muna ang sarili mo. Tapos single ka pa rin. Dali, doon tayo. Picture tayo doon dalawa. Tara Kuya Dan. Taga-click. Tiligaya. Ay, wala ka na pala. Wala na akong pera. Sana kayo Oh, Auntie, ligay, bagay ka dito. Wala na akong pera. Sana kayo rin. Oh, lahat tayo bagay dito. Oh. Kuya Dan, pasok. Lahat tayo. Pag uwi, wala nang tira. Po. Turo nyo. Ako to. Ako ito. Ante, lipasin. Dating. Next. Ay, ito pala instant. Tapos. Ganda, tag-isang araw. Kung single ka, mahalin mo muna ang sarili mo. Tapos single ka pa rin. Yan. Ano ta eh? Isa tayong quad. O, dali Sige, na. Eh, nakaupo para mabasa siya. Kampormanin ka na. Ayun pa oh, hindi nabasa yung isang hugot na yun oh. Sa nyog, maganda ata yun ah. Tingin ka dito. Ano, Jorens? Jorens, tingin ka dito. Kel, dito Kel. Bilis pa. Dito. Sa P. Power. Oh, ganda oh. Smile! Bebe! Princess! Oh, baka mahulog ka oh. Okay. Okay. Paraan ka, auntie, ah. Saan tiligaya ba? Guys, gusto niyo lagi niya sulo. Oh, smile. Gusto niya baga lagi sulo. Papansin daw, sabi ni Auntie Pasing. Magtabi sana sa Auntie Pasing sa kanya. Dalawa na daw sila para mabilis. Napanakid din durunan. Nakaungutan. Makaduwata bago. Kunanakid din, sakpay lang. Danani na bainan pa yung Auntie Pasing. Kabay. Love, love, love. Love, love, love. Okay, kiss. Nag-enjoy yung mga lola natin, guys. Mga senior. May magtingin na kayo sa gatawaran kayo kunwari. Hawak kamay yan tayo, ganito. Hawak kamay. Hindi ganyan. Yung dalawang ano, ito, yan. Bilisan ma. 1, 2, 3, smile. Ante, yung dikwatro mo yung pama, oh. Oh, yan. Sa Auntie Pasing, huwag ka magdikwatro. Ante, pasing hawakan mo yung baba ng deligaya. Hindi na. Alis na dyan, magsulat Ante Pasing. Ay, dito nga ata. Picture mo ako. Nagtimpla ako ng kape, pero ako yung sumarap. Naks naman. Kala mo naman totoo. Oh, may nag-itlog na doon. Makaugot pa yan. Alis na yung mga dami yung background. Mong ikulo ang sarili mo sa lungkot. Lumandi ka doon. Lumandi ka. Ano aja ini oh? Ante, huwag mo raw ikulong ang sarili mo sa lungkot. Lumandi ka. Lumanda. Yala ka dito. Ayan mga kadragon, napakaganda dito. Worth it ang 40 pesos. Ang galing. Ayan, oh. Kakatuwa yung mga kubo nilang cute.
Iyon oh. Iyon oh. Iyon oh. Bigat, sakit sa. 299 eh. Nagngangatong nga ang yoga. Hindi matigas na ah. Yung matigas ng kunin nila eh. Kung na yun, ano kung na yan, pang... Hindi ang kupra. Ginagamit na yun sa kupra. Yan guys, mangingitlog daw yung dalawa. Try nilang mangitlog. Tagong-tago ka muna ang tiligaya, tapos inot-inot ka maglabas. Ganon-ganon kante. Ano tapos hi guys! Okay! Ganon-ganon ka ah! Yan. Ganon-ganon ka. Oh, Sige, magtungtungin hawakan pa ka na mo. dyan, Tapos, para tumatay ka. Nakataas ang pwede ka ganun kunti. Yan! Ganun yun! Ganun talaga yun! Ganyan ko rin, oh. Mamaya na yun. puput-puta ka muna. Ayusin nyo eh! Wala tayo. Magtago ka ante! Magtago ka. Mamaya na kayo magkano pag matapos siya. Pag maglingon siya sa inyo, bago ka maglabas. Pag naglingon ako sa One, two, three, action! Kaya mo, huwag ka muna lalabas. Sabi mo! Huwag ka muna maglabas. Na-overdo yung ano. Ulit! Huwag ka muna maglabas pag naglingon ako. Doon ka na Maglingon siya bago ka maglabas. Okay. Pag nilingon ka niya na, 1, 2, 3, action! Mahirap pala talaga ang director eh. Hirap din pala. Sige, putak ka pa ng putak habang nagbababa. Sarap dito oh. Magtambay-tambay. Smile. Ano ante, nag-enjoy ka ante? Siyempre, enjoy na enjoy. Kagandang mga view. Mga pagod na yan? Sobrang enjoy guys. Ang ganda dito. Worth it ang 40 pesos. Sulit. Pagod. Pati si Jorens, pagod na. Goodbye, Campur. Goodbye, camper. Thank you sa pag-tour sa amin. Salamat. Thank you, Bagis. Anong pangalan niyo, Kuya? Salvador po. Kuya Salvador. Ating tour guide na mabait na tour guide.